So mga ka-Chumex, ayan, nagalit tayo ng paano ko po ito Hello mga ka-Jumix ko dyan. Ayan, ito po yung aking lagariin. Naglagariin ko po to. Ilagay ko po doon. Kasi para meron siyang divider sa meron siyang patungan ng mga teddy bears. Ayan mga ka-Jumix ko dyan. Andito na naman ang iyong ka-Jumika. Ayan, ito yung sa house ko yan. Naglinis na po ako. At saka, ayan. Ayan na po yung house ko. Malinis na po. Ayan. Yan, galing na po ako, pero bago po ako mag-umpisa na maglagari, kasi magpanday po ako ngayon. Yan, tapos na maglinis ako mga ka-Jumix ko dyan. Ayan, yung aking mga teddy bear. So, kailangan meron siyang paglagyan ng aking mga bear. Yan, mga bears ko po yan. Yan, yung mga aking baby bears. Ayan, mga ka-Jumix ko dyan. Ayan. Tsaka maglagari muna tayo mga ka-Jumix, kaya watch lang po kayo dahil ako po ay maglagari ngayong araw na to. Ayan, magtulong-hataw tayo sa lagari mga ka-Jumix. Ayan. Hello mga ka-Jumix, linisan ko muna yung mga pinagtanggalan ko. Linisan ko muna mga ka-Jumix. So, bago ko magpanday, hindi na malinis. Yan, kung sa trabahoan pa yun ko yung mga ka-Jumix. Linis bago alis. Linis bago mag-start ng trabaho. Yan. Na-adapt ko yung talaga mga ka-Jumix sa company na pinapasokan ko sa NBC. Linis bago alis. Magbili ako ng mga tanim. Kasi bumili po ako ng hose mga ka-Jumix. Bumili po ako ng hose. Kanina pumunta ako ng Romanhog. Kanina ako ng hose. Isa na po tayo magtrabaho. Yan, isa na tayo mag-pok-pok. Yan. Ito mga ka-Jumix, siniram ko lang ito sa akin. Chopi, kamag-anak doon. Sa kapitbahay ng mother ko. Ayan mga ka-Jumix, mag-martilyo muna tayo. Kasi, yan mga ka-Jumix. Yan, ito yung aparador. Yan, yung gagawin natin. Yan, lagyan natin siya ng divider dito mga ka-Jumix. Yan, ito yung itapon na sana yung kapatid ko, yung sa mother ko yan. Itapon na sana kasi, syempre, bago na silang aparador. Maganda yung aparador nila. Mahal. Yun? 17,000. So, mahal. Ito, itapon na lang nila. Tapos, pang baby pa, yung mga anak niya, baby pa mga ka-Jumix ngayon, may nang asawa na, may anak na. Imagine, 30, ano pa na yung anak niya ngayon? 31 yung anak niya ngayon. Tapos, imagine, 30 na yung anak niya.
Tapos imagine mga ka-Jumix, yung aparador na yan, ang age ng panganay ng kapatid ko is, yung tawag doon, 1 year old, mag 1 year old. So, nandyan na yung aparador na yan, karaan na yan. Nag-destroy lang ito yung anak ng pamangkin ko yung ngayon na 31 years old na siya. Yung anak niya ang naka-destroy yan. Destroyer yung anak niya. Spoil kasi, nag-isang anak. Yung daddy niya nasa Korea. Yan. Ako yung yung tawag doon. Ako yung taga ng mga luma ni nila yung kasi tapo nila. So dinala ko na lang dito mga ka-Jumix. Tapos ko lang, naku, pinta lang yan. Pipinturahan ko lang yan mga ka-Jumix. Tapos lagyan ko ng divider. Tapos lagyan ko na ng teddy bear. Yan mga ka-Jumix. Kaya yan, mag-start na tayong magpukpok. Yan mga ka-Jumix. Pukpukin na natin yan. Yan. Pukpuk na tayo. Ito yung pinili ko na. Pako. Pinili ko ng pako mga ka-Jumix. Sana manipis lang ito blanket ito mga ka-Jumix. Manipis lang. Basta meron na siya mga ka-Jumix na dito. Ayan. Lagayan siya natin. Lagarian pa natin siya ng maliit para maano siya mga ka-Jumix. Ayan. Umayon sila sa ama nila. Okay. Yan na mga ka-Jumix. Malagyan ko na siya mga ka-Jumix. Ayan. Ano natin? Ano natin mga ka-Jumix dito ka. Ayan. Ayan. Ayan mga ka-Jumix. Ayan. Magpukpuk tayo. Ayan. Magpukpuk tayo mga ka-Jumix. Dali lang mga ka-Jumix. Lagyan natin dyan. Maliit na option. Maliit na ganyan. Ayan. Naku, tumaano. Bakit kaya to? Ayan. Ayan mga ka-Jumix. Kita nyo na mga ka-Jumix. Pukpuk tayo. Lagyan natin ng pako. Ayan, binili ako ng pako mga ka-Jumix. Mga ka-Jumix. Yan mga ka-Jumix, nakita ninyo. Tapos lagay ko na ito. Yan.
gawa ko naman. Diba? Sa gilid yun. Gawa ko yun. Habang ito tinabangan.
Ayan mga ka-Jumex. Ay, mga Jumex. Ito dyan. Ay, yan. May divider na siya, mga Jumex. Oh, very, very. Ano. Thanks, mga Jumex. Tapos na din. Ayan. Tapos na. Nalagay pa naman ka Jumex ang panday. Ayan, ako ng panday na. Yan, mga Jumex. Tapos na din talaga natin na gawa yung ating mga ka-Jumex. Ayan. Ay, kodakan ko na. Yan, mga ka-Jumex. Nakita ninyo. Tapos lagay ko na ito. Yan.
gawa ko naman. Diba? Sa gilid yun. Gawa ko yun.
ka-Jumix. So, dyan. Ay, yan. May divider na siya, mga ka-Jumix. Oh, very, very, ano. Thanks, mga ka-Jumix. Tapos na din. Ayan. Tapos na. Nalagay pa naman ka-Jumix ang panday. Ayan, ako ng panday na. Mga ka-Jumix, tapos na din talaga natin na gawa yung ating mga ka-Jumix. Ayan. Ay, kodakan ko na. Mga ka-Jumix, kanina wala yung divider niya. So, nagawa ko siya ng paraan, mga ka-Jumix. Ayan, mga divider na yan. Ayan, mga ka-Jumix. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. So, ayan. Mga ka-Jumix yung magpanday talaga as in. Yan, di talaga madali siya mga ka-Jumix. Kaya mga ka-Jumix, yan, tapos na po natin mga ka-Jumix. Kaya ngayon, magpintura na naman ako. So, iba na naman yung ating gagawin ngayon. Tapos na tayo sa ating pagpapanday. Ngayon, magpipintura. Ayan, I love you mga ka-Jumix. Yung, nagatapos na natin yan. Ayan mga ka-Jumix, may divider na siya. May patungan na natin ng teddy. Ayan, kahit use po ito mga ka-Jumix. Kaya nakikita nyo mga pipinturahan ko po niya. Use po to kasi syempre wala po tayong mga so, madala lang yan sa pintura mga ka-Jumix. Ako lang po nagpandayan. Kanina lang. So, nakita nyo po. Makikita nyo po. Ayan. Ayan mga ka-Jumix. Sayang pa kasi meron pang meron pang salamin. Ayan mga ka-Jumix ko dyan. Ayan. Yun, naglaba po ako ng shoes. Ayan, mga ka-Jumix. Ayan. Ayan. So, mag-ubisa na tayong magpintura. Ayan. So, watch lang po kayo mga ka-Jumix hanggang sa matapos ang aking video. Mga ka-Jumix, ito yung before. So, gagawa po tayo ng after, later. After na magpintura po tayo, mga ka-Jumix. So, watch lang po. Ayan. Kung bago lang po kayo sa aking video, sa JumigzChannel, tayo mag-umpisa mga ka-Jumix. Kung bago pa lang kayo po sa aking video sa JumigzChannel, please support and please click subscribe, like, share, view, comment, and click all the notification bell para lagi po kayong updated sa mga lahat ng ina-upload kong mga bagong video mga ka-Jumix sa JumigzChannel. Kaya maraming salamat keep po watching po mga ka-Jumix, sa mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nag-subscribe sa JumigzChannel ko po. Maraming salamat po from the bottom of my heart. Maraming salamat. Ayan. Kaya watch lang po. Keep watching na po kayo. Thank you mga ka-Jumix.